sa bagong normal bunsod ng COVID-19 pandemic. Sa halip na diretso pasok sa mga establishmento ang mga tao, nag-iiwan na ngayon ng mahahalagang impormasyon na magagamit sa isasagawang contact tracing ng mga local government units tuwing may nagpupositibong kaso ng COVID-19. Katulad sa department store na ito na pinagsusulat na lang muli ng contact details sa logbook ang bawat customer matapos na patawan ng Temporary Restraining Order o TRO ang mandatory implementation ng eye contact, ang kauna-unahang digital contact tracing mobile application na binuo ng isang LGU sa Bicol Region. Nanghihinayang ang kanilang customer na si Romeo Yago ng Bayan ng Buhi na itinigil ng department store ang paggamit ng eye contact. Meron po akong eye contact ng Naga at Iriga, pero sa ngayon po yung sa Iriga hindi po nagagamit. Mahirap yung magsusulat pa kaysa sa eye contact. Mas mabilis yung eye contact kasi ginagamit nito yung code lang po baga. Itinigil na rin muna ng pamunuan ng food chain na ito ang paggamit ng eye contact dahil sa TRO. Kaya si Mary Jean Casiao na may eye contact ID rin, sa halip na ilang segundo lang sa pintuan ng kainan, nagtagal ng ilang minuto bago nakapasok para magsulat sa contact tracing logbook. Pwede na lang po kung nagmamadali po. Pero mayroong ilang establishmento na hindi na nga gumagamit ng eye contact tracing mobile app, wala ring logbook o dropbox kung saan isusulat ang ilang mahahalagang detalye na magagamit sa contact tracing kung sakaling may naging customer silang COVID-19 positive. Eye contact, madali lang. Dirinig kami gamit sa ballpen, surat-surat. Nguwan na didipisilan lang uban. Palamig surat pa, pupasa-pasa sa ballpen. Pero sa Bake Shop restaurant na ito, voluntaryo pa rin ginagamit ang eye contact. Ang mga walang eye contact ID, pupunta muna sa isang tabi para magsulat sa logbook. Sabi ng junior supervisor na si Richelle Carullo, malaking tulong ang eye contact para hindi siksikan sa loob ng establishmento ang customer nila at naiiwasan ang mahabang pila sa labas, lalo na tuwing may okasyon. Pag may eye contact po, mas madali po ang transaction me. Instead na nagbabayad na, nagpaparapirma pa. Tsaka inikayang notebook, tsaka ang ballpen, data man arap kung contaminated na siya. So pag eye contact po ang gamit, at least mas marikas po ang pagbayad kang customer. Si Pila may actually kang December 24, marikas. Kasi mostly kang customer may eye contact na din. Pero si iba, wala kaming choice kundi mapalagbook pa din kami. Umaksyon na ang Iriga City Government laban sa TRO sa eye contact. Ayon kay Attorney Romeo Abaca Jr., dumaan sa maayos na proseso ang ordinansa tungkol sa eye contact. Pinabulaanan din ito na nakukompromiso ng eye contact ang privacy ng publiko. Yung information na yan ng whereabouts is only visible for 30 days. Sa 30 days lang siya andoon. After 30 days, auto-delete lahat yan. Paglilinaw ni Attorney Abaca, pangalan at address lamang ang pinakahinihingi kapag magre-rehistro sa eye contact app dahil kailangan sa contact tracing. Ang ibang impormasyon tulad ng contact number, birthday at edad ay optional na lamang. Advantage niya is ease of business. Pag pumunta ka ngayon dyan, ano ba gagawin mo? Kung normal, yung tinatawag kong pen-in-hand registration. Paano ba ang ginagawa sa pen-in-hand registration? Ang ginagawa nila, logbook, which is violative of the data privacy law. Kasi hindi dapat nakikita ng kasunod yung sinulat ng nauna. Bawal yon. Matindi ang paniniwala ni Iriga City Mayor Madeleine Robe Alfelor na bahagi lamang ng pamumulitika ng kanyang mga kritiko ang paghingi sa korte ng TRO laban sa eye contact. Everything na ginigibo ko para sa city, permi po akong pinupolitika. Lahat yan kinukontra ninda. And mahihiling din doon sa track record yan. Sinda-sinda akin. Saya nag-uupo, sinda man ang nagpa-filing case. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang paghikayat ng LGU sa mga may negosyo, mga Irigenyo at mga taga-Karatig Bayan na tangkilikin ng eye contact dahil napatunayan na sa ibang bansa gaya sa Vietnam at Singapore na epektibong instrumento sa pag-flat ng curve ang mga gaya ng eye contact dahil mabilis na ang contact tracing. Dahil sa salud, nag-decide itong mga sa ibong na mag-quarantine muna. So, since mag-quarantine muna sinda, so na-cancelled sa hearing and it will push through on January 8. However, ang TRO matatapos na sa January 4. So, by January 4, mas start na naman uli kita na ma-eye contact. But hopefully, sana, so iba,
especially ngunyan na New Year, dakulon ang tao, sana nasa discretion yan kang establishments if they want to use the eye contact. Bukod sa Iriga, may eSalvar na digital contact tracing app din na ginagamit sa Naga na malaking tulong sa COVID-19 response ng lungsod.